What's up mga kaibigan? Ako nga po pala si Ray Anthony Antonio. At kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, subscribe nyo na po ako. Then click the ring bell para ma-notify po kayo sa aking susunod na mga vlog or video na gagawin. So then, follow nyo na rin po ako sa aking Facebook account, Ray Anthony Antonio po. Search nyo lang po. So, ayun po, ang content po ng aking vlog ang buhay probinsya. So, ayan. Sa probinsya po tayo. Bundok na bundok po ang paligid, mapupuno at may kahangin-hangin din na masarap, fresh na fresh. So ayun, may share po ako sa inyo na isang lutuin dito sa Bicol. So, ang tawag dito ay ginataang santol. So ayun, gagawin ko po yun ngayon. Ako mismo po magluluto, nagpaturo po ako sa aking lola. So, dahil sarap na sarap po ako, gusto ko po ito i-share sa inyo. So, tara, samahan nyo na po ako sa aking pagluluto. So, ayun mga kaibigan, nagkaid mo tayo ng santol. So, yung kanina santol, yan, nakaid na natin. So, mga kaibigan, yung kaninang mga ginaid natin. Santol. Hugasan natin yung santol na yun. Siyempre yung milk, hugasan natin. Gagawin natin. Cause every day we pay the price, we're delivering sacrifice. Jamming till the jam is through. We're jamming. To think that jamming was a thing of the past. We're jamming. So mga kaibigan, natin na natin. And I hope this jam is gonna last. Yung karne. No bullets will stop us now. We need to beg, no we won't bow. Neither can be born our soul. So, sundin natin. We all the better right that our children must tonight. Life is worth much more than gold. We're jamming, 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 and we're jamming in the name of the Lord. We're jamming, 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 we're jamming, we're jamming right straight from your yeah. Holy Mount Zion, Holy Mount Zion, just seated in Mount Zion. So, isa-isa natin mga It kaibigan. rules all creation, yeah, we're jamming. What you are, we're jamming. I wanna jam it with you. We're jamming, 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 jamming. Jam them up, you're jamming too. Jam out a magic cry, the truth again is high to keep you satisfied.